Ano ba yan, Nay? Para ilang guhit lang, tinanggal nyo pa. Anak, tama lang yun. Kailangan, sakto lang ibigay mo kung magkano lang binibili nila. Mali yun, Nay. Lumalabas tuloy na napakadamot nyo nagtitinda. Anak, hindi pagdadamot yung pagtitinda ng tama. Ay naku, Nay. Kayo na nga lang po ang magtinda. Nakakahiya tuloy sa bumili. O anak, ako na muna dito. Pumasok ka muna sa loob. Sige po, Nay. Mercedes, anak! Bakit po? Bakit ito lang napagbentahan? Eh halos mga lahat na yung bagong bukas nating bigas. Saan mo dinala? Nay, yan lang po lahat yung napagbentahan ko. Wala naman po akong pinagkakagastusan dito sa bahay. Anak, hindi pwedeng ito lang. Hindi ko pa nga nababayaran yung bigas sa pinagkukuhanan ko. Nay, tama naman po yung presyo ko sa bigas at tama din po yung mga binayad ng mga bumili. Yun na nga anak eh. Tama yung bayad at presyo. Eh yung timbang, tama din ba? Oo naman po, konti lang naman po ang sobra ng mga kinikilo ko. Yan na nga bang sinasabi ko eh. Dapat tama at sakto lang din ang timbang na binibigay mo. Nay, tama lang nabigyan ko sila ng kahit konting dagdag lang. Parang tulong na natin yun sa kanila. Nandun na ako anak, pero hindi mo ako naiintindihan eh. Nay, suki natin sila. Masama ba sa inyo yung konting dagdag sa tuwing bumibili sila? Mas masama naman kung babawasan nyo pa yung nakakarga na sa timbangan pag ganun. Kaya tama lang na hayaan na nating dagdag yung mga sumusobra sa timbang. Hindi nyo talaga naiisip ang kahihinatnan ng tindahan natin sa ganyang ginagawa nyo. Baka isang araw, magising na lang tayong sarado na rin ang tindahan dahil sa pagkalugi. Pabili po. Ano po yun? 2 kilong bigas nga po. Sige po, saglit lang po. Ngayon, alam ko na kung bakit konti lang ang napagbebentahan niya. Ito na po. Anak, sandali lang. Nakita mo? Sobra ng ilang guhit? Ito po. Isang bayan. Salamat po. Ano ba yan, Nay? Para ilang guhit lang, tinanggal nyo pa. Anak, tama lang yun. Kailangan, sakto lang ibigay mo kung magkano lang binibili nila. Mali yun, Nay. Lumalabas tuloy na napakadamot nyo nagtitinda. Anak, hindi pagdadamot yung pagtitinda ng tama. Ay naku, Nay. Kayo na nga lang po ang magtinda. Nakakahiya tuloy sa bumili. Kailangan mong malaman kung anong posibleng mangyari sa tindahan kung magpatuloy kang ganyan magtinda. Mercedes, andyan bang nanay mo? Nasa loob po, tita. Bakit ganyan ang mukha mo? May kaaway ka ba? Wala naman po. Hindi lang po kami nagkaintindihan ni nanay kanina. Ha? Tungkol saan?
Tungkol po sa pagtitinda ko, mali daw po na sobra ang timbang na inaibibigay kong bigas sa mga bumibili. At tama daw po na bawasan ang timbang para sakto lang daw po ang ibigay. Hindi po ba tama ako at mali si nanay? Alam mo, Iha, may mga bagay na dapat mong maintindihan kung paano ang tamang pagtitinda para hindi kayo malugi. Naranasan ko na kasing malugi ang tindahan ko, kaya hanggang ngayon nakasarap pa rin. Alam mo kung bakit? Hindi po. Bakit po nga ba? Tulad ng nanay mo, palagi kong binibilin sa mga anak ko na tamang timbang lang ang ibigay nila sa mga bumibili. Nagtiwala akong sinusunod nila ang mga yon. Pero, mali ako. Hindi pala. Kaya nalugi kami. Paano po kayo nalugi nun? Palagi palang sobra ang timbang ng bigas na binibigay ng mga anak ko sa mga bumibili. Dagdag ang pagkakaalam nila o tulong na daw. Tama rin naman yun kung tutuusin. Pero sa kabilang banda, mali rin. Paano po naging mali yun, tita? Mali. Dahil kung iipunin mo yung mga pakonti-konting dagdag at sobra sa mga yon, malaki na rin. At malaking lugi na rin yun para sa amin. Bakit po malaking lugi yun sa inyo? Ito ang dapat nyong malaman bilang isang tindera at may-ari ng tindahan. Ang mga binibili kasi naming tinda-iha ay sakto lang ang timbang at lalong walang dagdag. Kaya yung mga sinasabi nyong mga pakonti-konti, malaking nawawala sa aming mga namumuhunan pag naiipon. Kaya sa tingin nyo, saan mapupunta ang puhunan naming nagtitinda kung palaging ganyan ang basihan yung magtinda? Tama si tita kay mo, anak. Mali sa akala niyong mga anak ang tama sa amin bilang ina at bilang tindera. Naintindihan ko na po ngayon, Nay, na mali pala ang palaging sobrang timbang na ibinibigay sa mga bumibili. Oo, anak. Malaking bagay yun pag naipon. Isipin mo, hindi naman natin pinupulot yung perang pinampupuhunan natin dito sa tindahan. Kaya nga, kaya mas palaguhin nyo itong tindahan nyo. Dahil pag ito nawala, mahirap nang ibalik. Tulad ko ngayon. Dahil hindi ka naman matutulungan ng mga namimiling binibigyan mo ng dagdag pag ikaw ang nalugi. Diba? Tama ako, Mare? Oo nga naman, anak. Tama ang tita kay mo. Huwag po kayo mag-alala, Nay. Lagi ko na pong tatandaan at gagawin yung mga bili nyo sa akin. Ngayon, alam mo na kung gaano kahalaga ang tamang pagtitinda at timbang na mga binibili sa'yo. Mapapanatag na din ako kahit ikaw na ang magpatakbo ng munting tindahan natin.